Let's learn useful Ilocano sentences with Tagalog and English translation part 4. Kailan pa? Kaano pa'y? Kaano pa'y? Since when? Hindi ko maalala. Diyak nga malagip. Diyak nga malagip. I can't remember. Nagsasabi ako ng totoo. Agpaypayso iti ibagbagak. Agpaypayso iti ibagbagak. I'm telling the truth. Hindi ako nagsisinungaling. Diyak nga agululbod. Diyak nga agululbod. I'm not lying. Malapit lang kami. Asideg kami laeng. Asideg kami laeng. We're just near. Hindi ako makalabas. Diyak makarwar. Diyak makarwar. I can't go outside. Sa susunod. Intuno sumaruno. Intuno sumaruno. Next time. Matatagalan pa siguro ito. Agbayag pa'y siguro atoy. Agbayag pa'y siguro atoy. This might take long. Sinong nagbigay ng mga ito? Sinno ten nangited dagitoy. Sinno ti nangited dagitoy. Who gave these? Ang daling alisin. Nagbiit nga ikaten. Nagbiit nga ikaten. It's easy to remove. Iyan din ang iniisip ko. Atametlaeng ti panpanunutik. Atametlaeng ti panpanunutik. That's also what I'm thinking. Buti ka pa. Imbag pa'y sika. Imbag pa'y sika. Good for you. Nag-iisip pa ako. Agpanpanunutakpay. Agpanpanunutakpay. I'm still thinking. Tingnan mo ito. Kitaem atoy. Kitaem atoy. Look at this. Ang sama mo. Nagdakes mon. Nagdakes mon. You're so bad. Hinahanap mo ba ako? Birbiruken nakaya? Birbiruken nakaya? Were you looking for me? Saan ko siya mahahanap? Adinno ko isuna nga masapulan.
Adinno ko isuna nga masapulan. Where can I find him? Hindi mo sinabi sa akin. Madim nga imbaga kanyak. Madim nga imbaga kanyak. You didn't tell me. Naglalaro ang aso ko. Agay ay ayam ay asok. Agay ay ayam ay asok. My dog is playing. Bakit hindi ka nanonood? Apay tamadi ka nga agbuybuya. Apay ta madi ka nga agbuybuya. Why are you not watching? Bakit bumalik ka agad? Apay ta nagsubli ka nga sigido. Apay ta nagsubli ka nga sigido. Why did you return immediately? May kailangan ka pa ba? At dapay masapol mo? At dapay masapol mo? Do you need something else? Bakit ko naman gagawin iyon? Apay ngay ta aramidek ajay? Apay ngay ta aramidek ajay? Why would I do that? Kaninang umaga pa siya nanonood. Manipod tatay bigat agbuybuya isunan. Manipod tatay bigat agbuybuya isunan. He's been watching since morning. Sisimulan ko na ngayon. Irugik tatan. Irugik tatan. I'll start now. Hindi ako makagalaw. Jack nga makagaraw. Jack nga makagaraw. I can't move. Anong sinabi niya? Anya ti imbagana. Anya ti imbagana. What did you say? Sinabi ko na sa kanya. Imbagak kanyanan. Imbagak kanyanan. I already told him. Bakit kayo nag-away? Apay ta nagapa kayo. Apay ta nagapa kayo. Why did you fight? Iyon ang sinabi niya sa akin. Ajay ti imbaga na kanyak. Ajay ti imbaga na kanyak. That's what he told me.